Pagpapatibay sa mga batas sa iligal na droga, itinutulak ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers. Ayon kay Rep. Barbers, pinuno ng House Committee on Dangerous Drugs, kailangang paigtingin ang kampanya laban sa iligal na droga, lalo pat talamak ang illegal drug trade sa bansa. Kasama na rin dito ang pagbibigay ng mas mabigat na parusa sa mga opisyal ng gobyerno na mahuhuling sangkot dito. Dahil may mga alagad mismo ng batas na nandadaya ng ebidensya at nagiging dahilan ng paggaan ng parusa sa mga mismong sospek o di kaya'y tuluyang pagkadismiss ng kaso. Halimbawa po, yung isang PIDEA agent ay kinalikot yung ebidensya. No? Sa ganun, medyo gumaan ang parusa na ipapataw doon sa suspect. Ngayon, pinapalakas natin na dapat yung kanyang kaparusahan kapag siya'y nahuli na siya ay nandaya doon sa ebidensya, kung ano yung pinakamabigat na parusa under our criminal penal system, yun ang ating ipapataw dyan. Dagdag pa ni Barbers, bagamat komprehensibo ang Republic Act 9165 o ang Dangerous Drugs Act of 2002, kakailanganin pa rin itong amyendahan. Sa kasalukuyan, pagkakabilanggo ng 6 hanggang 12 taon lamang ang parusang maaaring ipataw sa mga ganitong krimen. Kaya't para sa kongresista, masyadong mababaw ito at nararapat lamang na magkaroon ng mas malalim na pangil ang mga batas ukol dito. Talagang mas mabigat, lalo na pulis, kahit na yung mga judges natin. No? If you remember, John, nung unang umupo ang ating Pangulo na si President Duterte, ay isiniwalat niya kung sino itong mga nasa likod ng illegal drug trade sa ating bansa. No? Narco-judges, narco-fiscals, narco-politicians, including narco-generals. So itong mga ito na malalaki ang mga pwesto sa ating gobyerno, ay dapat talagang mabigat ang parusang ipataw sa mga ito. Ipinahayag din ng mambabatas ang pagsang-ayon nito na maibalik ang parusang kamatayan para sa mga kaso na may kinalaman sa iligal na droga. Paalala ni Barbers, nararapat dumaan sa due process ang bawat kaso dahil hindi siya pabor sa madugong war on drugs. Definitely hindi ako sang-ayon sa patayan. No? Bawat isa sa atin ay may karapatan na ipagtanggol yung kanyang sarili. Hindi pwede yung extrajudicial killings at ako hindi sang-ayon dyan. Hindi naman bababa sa 6 na panukala ang nakabinbin sa Kamara na naglalayong palakasin ang anti-illegal drugs campaign sa bansa.